So ito na nga mga kahabab, papunta na kami ng Tinok Ifugao. Ayun no, haba ng binahe natin no. Tarlac, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Benguet, and then Ifugao. Simula dito sa Kabayan, nasa 33 kilometers lang, pero puro zigzag pa din. At taas baba. Kumbaga kanina stage 1 tayo, ngayon stage 2 na. Exciting, no? I've been looking for a way out. I can't find my way now. I just need you by my side. Lately, I've been thinking, baby, we could get away and never look back. Never look back. Never look back. So, lumagpas po kami sa likuan, papuntang Tinok. Nandito lang kami sa Pipias. So, junction siya. Merong left, right, left road doon, no? Doon ay papuntang Baguio City. 2.5 hours daw papuntang Baguio City. At doon naman ay doon ay papunta naman ng Mountain Province. 3 hours daw sa sasakyan. Pero sa motor dito siya. We're gone. There's no place I'd rather be. 'Cause we're gone. Ayan po yung Halsima Road going to Baguio City. Ayan o. Lumagpas kami. Ito naman yung road going to Mountain Province. I've been looking for a way out. I can't find my way now. I just need you by my side. Lately, I've been thinking, baby, we could get away and never look back. Never look back. Never look back. No. Never look back. Never look back. No. May swimming pool oh. Hindi na makakabab. May swimming pool dito. Anong papuntang Tinok? Ijay? Trivia lang mga kahabab ha. Ang highest point talaga dati ay sa Atok, Benguet. Nasa 7,400 feet above sea level yun. Nasa mga 2.25 kilometers yan. Galing ko talaga sa math. Pero itong Tinok, nasa 7,968 feet or 2.42 kilometers above sea level. I'm sure kapag lumuwag na talaga ang mga restrictions or wala ng COVID, dadagsahin to ng mga riders, bikers, di ba? Ng mga travelers. Makakatulong ito sa ekonomiya ng lugar dito. May magtatayo na niya ng mga lodge, restaurants. Siyempre, yung value din ng lupa dito tataas. Makakatulong siyempre sa mga kababayan natin dito. Ganda dito. Ay nako, ang ganda. Ay, huhu! Huhu! Sarap mag-rides. Ay nako, ano ba naman yan? Kung ganito pa naman kaganda yung lugar. Ang lamig pa ng panahon. Ay nako. Welcome sa Tinok Highest Point. Nahulog.
namin, I invoke my right against self-incrimination. Na lang, dyan lang. Dito lang. Saan? Dito ba? Sa tapat lang nito, di ba? Tapat lang yan. Wala ako nakukuha. Diyan yata sa may ano. Diyan sa may puno, tapat ng puno lang. So kukunin ko po yung drone ni Architect Joven dahil nalaglag po siya. Diyan lang sa may puno. Doon sa may pudo yata. Diyan lang sa may puno, oh. Dito. Sa may Harapan lang. Harapan lang na puno. Oo, dyan lang. Ayan, oh. Ayan siya, oh, nakikita ko rito eh. Ayan. Yan. Wala po palang baterya. Buhay pa. Buhay pa. Ito po yan. Kaili pa rin po natin ulit. Nalobat siguro. Nilaglag yan. Nilaglag. Buti na lang, wala. Buti na lang meron dito. Finally, napuntahan din namin itong ano ba to? Bayan ba ng ano to, Giro? Tinok, ano? Yung sinasabi nilang the new highest point, new highest elevation of Philippine highway system. Mga karsada po dito, maayos. Meron silang sinasabing mga konting rough road, pero konting-konti lang ho yung ano rito, rough road. Galing ho kaming Kabayan, doon ho kami nag-check-in dahil ang rota namin kinuha via Nueva Vizcaya. Umakyat kami ng Aritao. Tapos pagdating ng Bocod, kanan kami sa Mangkayan. Doon kami natulog sa Pinecone Hotel. Maayos na hotel po 'yon, ano. Tapos ito po ang second day namin. Dito kami ngayon sa Tinok. Ang baba po namin ay Bugyas, Mangkayan, Cervantes at Tagudin. At doon na po kami maglaland sa bandang San Fernando, La Union. Highly recommended po itong lugar na to. Yung pong kung makikita niyo po sa video ni Giro, lahat po ng mga tanim doon, mga ano ba tawag mo doon, Giro? Plantation, mga Plantation na parang rice terraces. terraces, tama. Ang ganda po ng Tinok. Ito pong Tinok mismo ang maganda mapasyalan. Ayos. Puntahan po niyo. Maraming salamat po. Yes. Anong pangalan ng grupo niyo, sir? Ha? Empleyado. Anong saan kayo nagtatrabaho? Lokal ng LGU ng Biskaya? Bambang Nueva Vizcaya. Ayos Ayos. O sige sir, mauna na kami sa inyo. Ingat kayo. Sige, ingat. Yung mga kaibigan nating riders from Nueva Vizcaya. Ay sir. Yun no. Pilipinas. It's more fun in the Philippines. Di ka nga, di ba? It's more fun in the Philippines. Kikita ko na yung langit, mga kapap. Ito na. Tatanaw ko na yung langit. Nakikita ko na yung mga manok ni San Pedro. Eto na. ma-appreciate nyo yung ganda ng lugar dito kahit sa video lang na to, mga kaabab. I hope na-encourage ko kayo na pumunta sa lugar na to.
no, isama nyo sa plans nyo this summer. Lalo na sa mga kapwa ko rider, no? Puntahan nyo to mga kapatid. So, pauwi na kami mga kaapap. Ang daan namin ay from Tinok to Mangkayan to Besang Pass to La Union and Tiplex to Tarlac. Yung Besang Pass, ano yun? Puro zigzag din to. Diba, pakita ko sa inyo yung mapa ng dadaanan namin. So, estimate namin from Tarlac to Tinok hanggang pauwi ng Tarlac, lahat ng dinaanan namin aabot ng 600 kilometers. Hindi, no? Parang endurance ride na din. Parang North Loop na din. Shoutout nga pala sa lahat din ng miyembro ng Transformed Riders Club. Ride safe tayo mga pastors, mga brothers, and mga sirs. Hapa Bure! Salamat sa panonood mga kaapap. Salamat sa ating mga bagong kaibigan. Kina Sir Ronnie Yodaman, kay Attorney Gilbert, kay Sir Ariel for your banking needs. Visit China Bank San Rafael. Kay Sir Raymond, all your pest control needs. And kay Architect Joven, all your architectural needs. You know, libreng advertisements yan ha. And syempre sa aking pastor, si Pastor John. Tandaan nyo mga kapap, patuloy lang tayo magpasalamat sa Diyos sa lahat ng biyaya sa ating buhay. Minsan kahit mga problema, magpasalamat natin sa Diyos. Minsan kahit di natin maintindihan kung bakit nangyayari sa ating buhay, ipagpasalamat natin sa Diyos. Minsan kailangan nating pumunta sa ganitong lugar para mas ma-appreciate natin yung kabutihan at pagmamahal ng Diyos sa ating buhay. Alam nyo, sabi ng Bible, in everything, give thanks. Kaya nagpapasalamat ako sa once in a lifetime rides na ito. Thank you Lord for this opportunity. And salamat sa lakas at sa pag-iingat mo sa amin. Ride safe lagi tayo. Hap hap! Hooray!